Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Padong. Taong 1961, Salde, Antique. Marami ang nagtataka kung saang lupalop nang galing itong si Padong. Madalas siyang nasisipat sa baryo pero walang nakapagsasabi kung saan talaga siya nakatira. Hindi naman siya pinagdududahan na meron siyang masamang dugo sa katawan, gawa ng malapit siya sa tao. Nakilala rin siya sa kanilang lugar bilang manininda ng mga prutas at gulay. Sa katunayan, pinuno, noong mga panahong yon, hindi gaanong nakakapasok ang mga prutas sa kanilang lugar. Pero para kay Padong, madali niya yung nailalako na para bang meron siya nitong pinagkukunan. Dahil sa ganun niyang kalakaran, marami ang tumangkilik sa kanyang produkto. May mangilan-ngilan ding nagtatanong kung saan niya yun nakukuha pero hindi naman niya yun sinasagot. Naniniwala si Padong na sa larangan ng negosyo, hindi maaaring ibahagi sa iba ang pinagkukunan ng produkto. Bukod kasi sa mababawasan ang kanyang kita, may posibilidad ding malamangan siya ng mga taong nagtanong sa kanya. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, hindi niya may pagkakaila, marami ang nagtanim ng galit sa kanya. Ang iilan sa mga ito, harapan pa siyang pinagmumumura at binantaan ng kung ano-ano. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nanatiling matatag itong si Padong at hindi nagpapasindak. Magmula noong nagkaroon siya ng kalaban sa baryo, naging maingat na siya sa kanyang mga kilos. Hindi rin siya nagtitiwala kung kani-kanino, gawa ng maaaring nagpapanggap lang ito na merong mabuting hangarin sa kanya. Ayon kay Padong na sa loob ng 1 taong paglalako niya, yon ang unang beses na merong nagtangka sa buhay niya. Hindi naman niya yun gaanong pinagbibigyan ng pansin, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na wala naman siyang ginagawa. Gayunpaman, nanatili siyang bihilante sa lahat ng oras at pagkakataon nang sa gayoy maiwasan ang anumang uri ng panganib. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan na ng buwan ng Disyembre. Siyempre, dahil sa malapit na noon ang buong taon, ramdam na ni Padong ang pagtaas ng pangangailangan ng mga kababaryo niya pagdating sa mga prutas. Upang matugunan ang mga pangangailangan nito, araw-araw siyang naglalako, bitbit ang mga sariwa niyang prutas. Mansanas, mangga, ubas, chiko, dalandan at kung ano-ano pa, kanya yung inililibot sa baryo nila at sa mga karatig na lugar. Labis naman yung ikinatuwa ng kanyang mga kakilala sa kadahilan ng yun talaga ang kanilang inaabangan noong mga oras na yon. Bagaman nagtataka na ang mga ito kung saan siya nakakakuha ng mga ganoong uri ng paninda, iniiwasan naman ng mga itong magtanong dahil alam naman nila na wala yung maidudulot na masama sa kanilang mga katawan. Hindi rin nila kayang tanggihan ang matatamis nitong lasa kung kaya't nakatuon lamang ang kanilang atensyon sa pamimili nito. Ayon sa iilan, maaaring may manlalakong kakilala itong si Padong na nagdadala sa kanya ng mga panindang yon. Dagdag pa nito na, maliban sa ganoong rason, wala na silang maisip pa kung saan kinukuha ni Padong ang kanyang mga paninda. Sa oras na naririnig naman niya ang mga ganoong haka-haka, napapangiti na lamang siya sa kadahilan ng lahat ng kanyang mga naririnig ay pawang walang katotohanan. Lingid sa kaalaman ng karamihan, hindi niya yon kinukuha kung saan-saan. Sa maniwala man kayo o hindi, sa isang yungib kinukuha ni Padong ang mga panindang yon. Ayon sa kanya, na sa lugar na palagi niyang pinagkukunan nito, tumutubo ang lahat ng prutas. Hindi na mahalaga kung nabubuhay lamang yon sa malamig na klima, gawa ng ang lupa sa yungib
may kakayahang patubuin ang kahit ano. Basta ang kinakailangan niya lang makuha ay ang buto ng kahit na anong tanim. Dagdag pa ni Padong na kaya naging posible ang ganoong bagay ay dahil sa kagagawa ng diwata ng puno na kanyang tinulungan noong naharap ito sa isang mapanganib na sitwasyon. Matapos naman niyang mailigtas ang nilalang na yon, binigyan siya nito ng isang pagkakataon para makahiling. Magmula noon, nagkaroon na siya ng kakayahan na makapagpatubo ng kahit na anong uri ng puno. Upang masiguro ring hindi siya nagiging pabigat sa mga parokyano niyang pinagbebentahan, ibinibenta na lamang niya ang mga prutas na yon sa napakababang halaga. Hindi man ulit sa pagmamayabang pero sa sobrang mura ng mga ito, kaya yung bilhin ng kahit na sino. Hindi naman kasi kita ang habol ni Padong. Sa halip ang nais niya lamang makapagbigay ng ngiti sa mga pinagbebentahan niya. Akala niya isa yung magandang gawain pero lingid sa kanyang kaalaman, unti-unti na pala niyang inilalagay sa tiyak na panganib ang kanyang buhay. Isang hapon, habang naglalakad si Padong patungong baryo, meron siyang nakasalubong na 6 na lalaki na napakasama ng titig sa kanya. Dahil sa hindi naman niya yun kakilala, pilit naman niyang iniiwas sa mga ito ang kanyang paningin. Hanggat maaari, gumilid din siya ng daan upang masigurong hindi na siya nito masasagi. Subalit, habang ginagawa niya ito, dahan-dahan namang tinutumbok ng mga kalalakihan ang daang kanyang dinaraanan. Hindi naglaon, nang makalapit na sila, bigla naman itong sinagi ang pasan-pasan niyang mga paninda. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, inapak-apakan pa yon ng mga kalalakihan habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Pasensya ka na, Manong. Di namin nakita eh." Matapos nitong makapagsalita, panay naman ang paghagikgik nito na parabang nang iinsulto. Dahil sa mga nangyari, napabuntong hininga lang naman itong si Padong habang pa isa-isang pinagmamasdan ang mga taong yon. Nang akmang iiwas na siya sa gulo, bigla naman siyang binatukan ng isa sa mga ito na siyang naging sanhi upang mapasubasub siya sa lupa. Di pa man siya noon nakakatayo, pilit naman siyang pinagtulungan ng 6 hanggang sa meron ng napadaang tao sa lugar. Pagsilay naman doon ng mga kalalakihan, agad naman yung naglakad papalayo na parabang walang nangyari. Si Padong naman noon, dahan-dahan na ring tumayo habang pinagmamasdan ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matulungan na siya ng taong napadaan, paulit-ulit naman siya nitong tinanong kung kinakailangan pa ba siya nitong isugod sa bahay pagamutan. Subalit nang marinig naman yun ni Padong, mariin naman niya yung tinutulan habang sumasagot dito ng, "Wag na, salamat na lang. Ayos naman ako. Wala ka nang dapat na ipag-alala. Nga pala, Noy, anong pangalan mo?" Nang marinig naman yon ang lalaking tumulong sa kanya, agad naman itong inilahad ang pangalan nito. Dagdag pa nito na kilala niya rin ang mga lalaking bumugbog sa kanya, kaya kung hangad niyang magreklamo, madali na lamang niyang matutunton ang mga ito. Pagtatapat pa nito, matagal nang salot ang mga taong yon sa kanilang lugar, ngunit hindi yun basta-bastang nasusugpo dahil sa maimpluwensyang tao ang ama ng pinaka-leader ng grupo. "Siguro ho, binayaran yun. Alam niyo kasi, dito sa aming lugar, hindi sila gumagalaw kapag walang bayad. Duda ko, mayroong taong may galit dito sa inyo. Wala siyang kakayahang saktan kayo, kaya nagbayad ang mga taong makakagawa nito. Napakasama talaga ng mundo. Ang mga tao ngayon, kahit wala kang ginagawa sa kanila, nakakaya ka pa rin nilang gawa ng masama." Wika ng lalaki. Matapos naman yung marinig ni Padong, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Mabuti naman at kilala mo sila. Pwede ba akong humingi ng pabor sa'yo, Berto?"
Nang marinig naman yon ng lalaki, tumangulang naman ito ng walang pagdadalawang isip. Pagsilay naman ni Padong sa naging sagot nito, agad naman niya yung inabisuhan na kung maaari samahan siya nito patungo sa kanyang pamamahay. Dagdag pa niya na sa lagay niyang yon, hindi niya kakayaning umuwi. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa itong si Berto kundi ang sumunod. Matapos naman niya yung malaman, abot tenga naman ang kanyang tuwa. Ilang minuto pa noon ang lumipas, kasalukuyan na silang naglalakad pabalik ng bahay niya. Yung mga prutas na sinira ng mga kalalakihan, iniwan na rin niya sa daan. Sa kanilang paglalakad, maya't maya naman ang pagtatanong sa kanya ni Berto kung saang lugar sila noon tutungo. Bukod kasi sa hindi na sila dumaraan sa daang madalas dinaraanan ng kanilang mga kababaryo, napapansin din ito na parabang tinatahak na nila ang daan patungo sa mga kabundukan. Nang marinig naman yun ni Padong, mariin naman niya yung inabisuhan na malapit na sila. Dahil sa sinabi niya, nagpatuloy lang naman itong si Berto hanggang sa hindi naglaon, narating na nila ang isang paanan ng bundok kung saan pinalilibutan ng mga kakahuyan. Sa looban nito, pumungad kay Berto ang isang napakaaliwalas na bahay na mayroong malapad na bakuran. Nasipat din niya ang mga anak doon ni Padong na masayang naglalaro kasama ang mga pinsan at mga kaibigan nito. Sa isang iglap, nawala naman ang nararamdaman nitong matinding pag-aalala. Sa estado kasi ng lugar na pinuntahan nila, hindi yun nalalayo sa baryong kinagisnan niya. Pagsilay naman ni Padong kay Berto, napangiti lang naman siya habang nagwiwika roon ng, "Maligayang pagdating sa tahanan namin. Maswerte ka, Berto. Ikaw ang unang nakapunta rito. Tayo na, ipapakilala kita sa aking mga kasama." Nang marinig naman ni Berto ang sinabi nito, kampante naman siyang naglakad papalapit sa lugar. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa bahay ni Padong, doon bumungad sa kanya ang bahay nito na abalang-abala sa pagluluto. Meron din siya doong nasipat na 3 matatanda na ang buong akala niya magulang ni Padong at ng asawa nito. Subalit, nang makilala niya ang 3, halos hindi naman siya makapaniwala nang ipakilala yun ni Padong sa kanya bilang mga punong tagapayo nito. Ayon kay Padong, na ang iba sa mga kalahi nila nakakalat na rin sa iba't ibang lugar. Silang naroon, maliit na parte lamang ng kanilang angkan kung maituturing. Gayunpaman, masaya na rin siya doon kahit papaano, lalo pat lahat sila nagtutulungan sa lahat ng bagay. Pagtatapat pa ni Padong na isa yon sa kanyang mga rason kung bakit hindi siya maaaring tumigil sa paglalako. Malaki man ang kinikita niya sa kanyang negosyo, sapat lang ito para buhayin ang mga taong umaasa sa kanya. Dagdag pa niya na isa yun sa mga dahilan kung bakit hindi siya maaaring magkaroon ng kakompetisyon. Matapos namang marinig ni Berto ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magtanong kung bakit hindi siya maaaring magkaroon ng kakompetisyon. Matapos namang marinig ni Berto ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magtanong kung saan ito kinukuha ang mga prutas na linggo-linggo nitong ibinibenta sa baryo. Nang marinig naman ni Padong ang tanong nito, bahagya naman siyang napatahimik, animoy nag-iisip ng kasagutan para sa mga katanungan nito. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, seryoso naman siyang napasilay sa mga mata nito habang sumasagot doon ng, "Libre ko lang nakukuha ang mga prutas na yon. Pero huwag kang magkamali ng akala. Malinis ito. Hindi ako nagbebenta ng makakasama sa tao. Maliban na lang sa mga taong kinagagalitan ko. Alam mo, Berto, para sa akin mahalaga kayong lahat. Ang hindi ko lang maiwasang ikagalit, meron pa palang mga siraulong naninirahan sa baryo.
Wala akong kasalanan sa kanila. Hindi ko hangad ang ganoong kabayaran para sa aking mabubuting ginagawa. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong inabisuhan si Berto na ano't anuman ang makikita niya sa lugar, mas mainam na sarilihin na lamang niya. Dagdag pa ni Padong na sa pagsapit ng takip silim, tutungo sila sa yungib para utusan ang nagbabantay doon na hanapin ang 6 na kalalakihan na gumulpi sa kanya. Mariin niya rin ditong inilahad na kahit anong mangyari, hindi siya titigil hanggat hindi yun napagbabayad. Nang marinig naman yun ni Berto, tumangulang naman ito sa kadahilan ng ramdam na ramdam niya ang galit ni Padong sa mga taong yon. Ilang oras pa ang lumipas, wala naman silang ibang ginawa sa lugar kundi ang magmeryenda. Ipinakilala niya rin yun sa mga tsuhi niya at sa mga iba pa niyang kasama na naninirahan sa lugar. Ayon kay Berto, na halos sa 2 dekada niyang paninirahan doon, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makarating siya sa isang lugar na parang sityo na rin kung maituturing. Ang nakakapagtaka lang, hindi yun alam ng halos kabuuan ng kanilang mga kababaryo. Gayunpaman, di naman niya yun pinag-isipan ng masama sa kadahilan ng wala naman siya doong nararamdamang kakaiba. Ang tanging nararamdaman niya lamang sa paligid ay ang napakagaang presensya na kalimitan niyang nararamdaman sa mga albularyong may malalim na karunungan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang ginagawa, nagpasya na nga itong si Padong na isama na siya sa yungib. Sa pagsapit naman ng 5:00 ng hapon, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa likurang bahagi ng bundok. Kasama nila noon ang 3 tsuhi ni Padong na siya namang katuwang nito sa paggapas ng mga prutas na kanya namang ibibenta sa mga susunod na araw. Akala ni Berto, normal lang na lugar ang kanilang pupuntahan, pero pagdating naman nila sa bukana ng yungib, doon na unti-unting nagbago ang kanyang ekspektasyon. Sa entradang daan pa lang kasi nito, bumungad na sa kanya ang isang estatwa ng taong merong pakpak na nakikipaglaban sa isang dambuhalang ahas. Hindi naglaon nang makapasok na sila sa loob. Unti-unti nang nagiging klaro sa kanya ang iilang mga punong nabubuhay sa loob nito. Kalahating oras pang paglalakad, doon na tuluyang nasilayan ni Berto ang napakalawak na taniman sa loob ng makipot na yungib. Ayon sa kanya, na sa lugar na yon, hindi mo akalaing nasa loob kayo ng kuweba. Bukod kasi sa meron yung doong nakalitaw na bagay na parang kahawig ng buwan at araw, himala ring nagagaya nito ang liwanag ng mismong buwan at araw. Mahirap man yung paniwalaan para kay Berto, pero nakita niya yon ng kanyang sariling mga mata. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, meron siyang nasipat na isang kubo na nasa sentro ng mga tanim. Nang mapansin naman siya ni Padong na pinagmamasdan nito, agad naman siya nitong niyaya na tumungo sa lugar na yon. Habang binabagtas naman nila ang daan, inilahad naman ito sa kanya na ang diwata ng puno ang kasalukuyan doong naninirahan. Mariin ding ipinaalala sa kanya ni Padong na kahit na anong mangyari, huwag siyang didikit sa ilalim ng papag nito. Sa lugar na yon kasi, doon namamahay ang mga alipin ng diwata na siya namang ginagamit niya sa oras na meron siyang kalaban. Pagtatapat pa nito sa kanya na isa yun sa mga rason kung bakit siya nito dinala sa lugar na yon. Matapos naman yung marinig ni Berto, nanatili pa ring malabo para sa kanya ang lahat ng inilalahad nito. Nang marating na nila ang kubo, agad namang sumalubong sa kanila ang isang lalaking may napakakisig na pangangatawan. Sa itsura rin ito, bakas doon na hindi man lang ito nahihirapan sa lugar na yon. Ayon pa kay Berto na habang pinagmamasdan niya ang lalaki, pakiramdam niya
kontento na yun sa lugar na kinaroroonan nito. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nasipat na lamang niya na kasalukuyan na palang nakaluhod itong si Padong sa harapan ng diwata. Pagsilay naman ng diwata sa ginawa nito, dahan-dahan naman yung lumapit habang nagwiwika kay Padong ng, "Nararamdaman ko sa presensya mo ang galit. Ano ang gusto mong mangyari sa mga taong yon, Padong? Ililibing na ba natin sila o hahayaan natin silang magbago?" Nang marinig naman ni Padong ang sinabi nito, nanginginig naman yung tumingin sa diwata habang sumasagot ng, "Wala nang pagbabago sa kanilang mga pag-uugali. Kung hindi nyo sana ikakasama ng loob, nais kong gamitin ninyo ang mga alipin nyo rito. Sila ang gagawa ng maduming trabaho para sa akin." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang tumango ang diwatang yon at kasabay nito ang dali-dali nitong pagbukas ng pintuang naroon sa ilalim ng papag ng kubo. Hindi naglaon, paglabas naman ito, doon bumungad sa kanila ang dalawang nilalang nitong hawak-hawak na merong tali sa ulo. Ayon sa diwata, yon ang dalawang gabunang pagmamay-ari niya, ilang dekada na ang nakakaraan. Subok na yon sa kahit na anong laban, kung kaya't nasisiguro nito, walang sino man ang may lakas na makipagtagisan doon ng kakayahan. Dagdag pa nito na, noon ding mismong gabing yon, dadalhin ng dalawa ang 6 na lalaking kanyang pinapahanap. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong binitawan ang dalawang nilalang na halos ilang segundo lang noon ang dumaan bago yun tuluyang maglaho sa kanilang mga paningin. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad namang nag-ani ng iba't ibang uri ng prutas ang mga tiyuhin ni Padong. Sila naman ni Berto na natiling naroon sa kubo, abalang-abala sa pakikipag-usap sa diwata. 2 oras pa noon nang lumipas, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang 2 gabunan na meron ng daladalang tigtatatlong katawan. Bawat isa sa mga ito, tulalang-tulala at tila bang naghahabol ng hininga. Hindi rin yun makausap buhat sa tindi ng tigalpo na tumama sa katawan nito. Matapos naman yung masipat ni Berto, agad namang nanginig ang kanyang katawan, hindi sa mga taong kanyang nasilayan, bagkus ay sa wangis ng 2 gabunan. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, parang sinauna ang anyo nito. Buong buhay niya kasi, hindi pa siya nakarinig ng tungkol sa mga aswang na merong pagmumukhang maihahalin tulad mo sa wangis ng mga dyablo. Maliban sa meron yung mahabang mga sungay, agaw pansin din ang mga balat nitong parang kahawig ng tuyong lupa. Napakatatalas din ng mga paningin nito at sa bawat paggalaw ng mga nilalang na yan, sinusundan niyo ng itim na alab. Hindi niya mawari kung presensya ba yon o kung ano, sa kadahilan ng kitang-kita yon ng kanyang mga pangkaraniwang mata. Ang mas ikinagulat pa noon ni Berto ay noong masipat niya ang mga pakpak nito na merong mahabang kuko. Wala din yung mga braso, sa halip ang ginagamit nitong pandagit ng kanilang mga biktima ay ang kanilang mga paa na merong malasakamay na mga dapa-dapa. Matapos naman niya yung masaksihan, bahagya namang nabaling ang kanyang paningin sa diwata ng puno. Inutusan kasi nito ang 2 gabunan na balata ng buhay ang mga taong yon. Hindi lang yon, isasabit din nila yon ng patiwarik sa puno tsaka sisilaban ng apoy. Dagdag pa ng diwata na napakabuenas ng kanyang mga alaga, buhat sa loob ng 10 taon, makakatikim na naman yon ng karne ng tao. Nang marinig naman ni Padong ang sinabi nito, agad naman niyang inabisuhan si Berto na wag nang tangkain pang tingnan ang mga susunod na mangyayari. Ayon dito, hindi pa siya handa
sa ganong kabrutal na mga bagay. Kung pipilitin niya, maaaring mahibang lamang siya o hindi naman kaya'y matroma. Nang marinig naman ni Berto ang sinabi nito, minabuti naman niyang sumunod sa takot na baka ipalapa din siya sa mga nilalang na yon. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa unahang bahagi ng kubo, narinig na lamang niya ang mga sigaw ng kalalakihan. Hindi naglaon, agad din naman yung binawian ng buhay matapos yung masilaba ng apoy. Dahil sa mga pangyayaring yon, hindi naman maiwasang mapatanong ni Berto ukol sa mga bagay na kanyang nasaksihan. Nang marinig naman ni Padong ang mga hinaing nito, seryoso naman niya yung pinagmasdan habang sumasagot doon ng, "Sa mundong ito, hindi mo kailangang maging mabuti sa lahat ng oras at pagkakataon. Tandaan mo, wala ritong perpekto. Para mapanatili ang kabutihan, kinakailangan mo rin maging masama paminsan-minsan. Bagay lang sa kanila yon, lalo pat mga wala naman silang galang. Pasensya ka na, Berto. Hindi ko mapapalagpas ang ginawa nilang pangbababoy sa pagkatao ko." Kasabay ng pagwika ni Padong ay ang pagsilay naman ito sa mga tsuhin niyang naglalakad papalapit sa kanila. Nang mapagtanto naman niyang tapos na yung makagapas, agad naman siyang bumalik sa kinaroroonan ng diwata para magpaalam. Nang makabalik na sila sa pamamahay niya, agad naman niyang sinamahan itong si Berto patungo sa baryo. Bago niya yun tuluyang iniwan, muli niya yung pinaalalahanan na maging maingat sa mga katagang maaaring lumabas sa kanyang bibig. Nang marinig naman yun ni Berto, mariin naman niya yung itinatak sa kanyang isipan hanggang sa unti-unti niya na yung nalimot. Alam niyo, Pinuno, naalala lang yun ni Berto noong nag-edad na siya ng 70 anyos. Hindi man yun kapanipaniwala para sa iilan, pero para sa kanya, totoo ito at naging bahagi yon ng kanyang pagkatao. Magpahanggang sa ngayon, meron pa rin nakakaalam ng istorya ni Berto na merong kinalaman kay Padong at ang diwata ng puno. Okay, opinion ko sa kwento. Sobrang bangis nung ending. Isipin niyo ilang taong kinalimutan ni Berto yung kwento. Tapos naalala niya na lang nung may edad na siya. 'Di ba? I mean, ilang taon niyang kinalimutan yung naging experience niya kay Padong. Tapos naalala na lang niya yung matanda na. Kasi kung naalala niya yun nung medyo bata-bata pa siya, syempre ikakalat niya yun sa buong lugar. Kung ano talaga yung totoong pagkatao ni Padong. Pero ang galing, binura yun ni Padong unong diwata. Tapos ang ending, naalala niya nung matanda na siya, tapos siguro kinuwento niya lang kung kaninong apo niya o sa mga anak niya. 'Di ba? So parang mas maganda to kung karanasan ni Berto hindi ni Padong, kasi si Berto talaga yung nagbigay ng kwento sa atin o yung mga kamag-anak nito ni Berto. Pero overall, para sa akin, nakakatakot na kalabanin tong si Padong. Well, totoo naman na mabait siya at saka mapagkawang gawa. Pero nung ginulpi siya, tapos yung di ko masabi na binaboy yung pagkatao niya. Yun lang, inupakan lang siya, pero kasi trip-trip lang So para kay Padong, mali yun. 'Di ba? So pinapatay niya talaga yung mga taong nanggulpi sa kanya. Na siguro kung sa ibang tao rin gagawin malamang sa malamang ganun din gagawin ninyo. Kasi sino bang may gusto na bigla ka na lang gugulpihin ng walang dahilan, 'di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.